ang ating mundo ay punong-puno ng hiwaga at kababalaghan. Maraming pangyayari sa atin na kung minsan ay hindi natin kayang ipaliwanag at maunawaan. Kaya't samahan ninyo ako sa isang kwentong puno ng katatakutan at kababalaghan. Kaya't maging mapagmatyag, buksan ang mata at ang tenga, talasan ang pakiramdam, at dadalhin ko kayo sa mundo ng kababalaghan. Nais ko lang magbahagi sa inyo ng kwento tungkol sa aking lolo na namayapa na. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Dennis. Nangyari ito noong bakasyon bago ako mag-grade 4. Nakatanggap ng tawag sa cellphone ang mama ko mula sa kapatid niya na nasa Tarlac. Pinapauwi daw kami doon sa lalong madaling panahon kasi daw ay masama na ang lagay ni Lolo. Wala naman kaming sinayang na oras at agad kaming bumiyahe papuntang Tarlac. Pagdating namin sa matandang bahay ay agad naming pinuntahan si Lolo sa kanyang kwarto kung saan siya ay nakaratay. Sobrang payat na ni Lolo at parang ang hina-hina na ng katawan niya kumpara nung huli ko siyang nakita. Ang lolo ko ay matagal ng bedridden. Wala naman siyang malubhang sakit. Dala na lang ng katandaan kaya siya nagkaganoon. Close kami ni Lolo. Kaya pagkakita ko sa kanya, ay agad ko siyang nilapitan para magmano. At binulungan ko pa nga siya ng, "Lolo, tingi akong pera." Kaso, wala akong nakuhang reaksyon galing kay Lolo. Bata pa ako noon. Wala pa akong alam sa pinagdadaanan ni Lolo at ng aming pamilya. Kumbaga, isa akong literal na bata na ang alam lang ay maglaro, kumain, matulog, at humingi ng pera. Kinagabihan, pagkatapos naming kumain ng hapunan, ay nagkaroon ng meeting ang mga anak ng lolo ko. At ako naman, 10 ng mga pinsan ko ay naglaro lang sa salas. Maya-maya, mga bandang 9:30 na ng gabi noon, ay biglang, "Ang ama! Ang ama! Tulungan niyo ako!" Ang umiiyak na sigaw ng tita ko sa loob ng kwarto. Dali-dali ay nagtakbuhan sila mama at ang mga kapatid niya papunta sa kinaroroonan ni Lolo. At sumunod na rin kaming magpipinsan. Kitang-kita ko ang paghihingalo ni Lolo nung mga oras na yon. Pilit siyang lumalaban at hinahabol ang kanyang hininga. Ang mga anak naman ni Lolo ay walang tigil sa pag-iyak. Siyempre, nahawa na rin kaming magpipinsan. Umiyak na rin kami. Ilang sandali pa ay umalingaungaw ang napakalakas na iyakan sa buong bahay na tumagal din ng ilang minuto. Wala na si Lolo. Wala na. Nang kinuha ng punerarya si Lolo, ay agad naming nilinis ang buong bahay. Sa kwarto ako ni Lolo
tumulong maglinis. Sabi ng tito ko na kapatid ni Mama, kailangan daw isama sa libingan ni Lolo yung mga ilang importanteng bagay na ginagamit niya noong siya ay nabubuhay pa. Sakto naman, at sa paglilinis ko ng kwarto ay nakita ko ang postiso ni Lolo na nakalagay sa isang baso. Agad ko itong kinuha at hinugasan sa lababo at inilagay ko muna ito sa aking maliit na sling bag. Naisip ko na pag dumating na si Lolo galing punerarya ay ako mismo ang maglalagay nito sa loob ng kabaong niya. Madaling araw na nang dumating ang labi ni Lolo galing sa punerarya. Hindi ko na nahintay pa ito. Dala ng pagod at puyat ay agad akong nakatulog sa kwarto. Kinabukasan, paggising ko ay abala ang lahat. May ilan-ilan na ring bumisita sa burol ni Lolo. Agad kong pinuntahan ang kabaong niya para tignan siya. Maaliwalas ang mukha ni Lolo. Maganda rin ang pagkakaayos ng punerarya. Ang daming koronang bulaklak. At sobrang liwanag dahil sa mga nakapalibot na ilaw. Unang gabi ng lamay, naglalaro kami ng sungka ng mga pinsan ko. First time ko din nakaranas ng kakaiba. Pakiramdam ko ay parang may umiihip na malamig na hangin sa aking punong tenga. Pag nilingon ko ay wala naman tao. Napansin yon ng isa ko pang pinsan na parang balisa ako. At tinanong pa nga niya ako kung okay lang ba ako. Sumagot naman ako ng okay lang ako. Maya-maya ay tinawag na ako ng mama ko at matutulog na daw kami. Sa kahimbinga ng tulog ko ay bigla kong napanaginipan si Lolo. Nakalahad lang ang kanyang dalawang kamay na tila may hinihingi sa akin. Ang weird lang. Kinabukasan ay agad kong ikinuwento ang napanaginipan ko kina mama at sa mga kapatid niya. Nagtawanan lang sila at sabay sabi ng isa kong tita na namimiss ka lang ng lolo mo kaya nagpakita siya sa panaginip mo. Ikalawang gabi ng lamay at sa ikalawang pagkakataon ay napanaginipan ko na naman si Lolo. Pero sa pagkakataong ito ay kakaiba na. Nagising daw ako sa panaginip ko at nakita ko si Lolo na nakatayo sa may bandang paanan ko. Nung una ay nakatitig lang siya sa akin pero bigla niyang sinakmal ang paa ko. Sabay kagat sa mga daliri ko. Sa halip na masaktan ako sa kagat niya, ay nakiliti pa ako. Ilang sandali pa ay nagising ako. Ginising pala ako ni Mama. Nananaginip daw ako. At tawa ako ng tawa. Pagkapako sa aking pundya, ay basa ito. Grabe! Naihi ako dahil sa panaginip ko. First time nangyari yon. Nakakahiya. Buti na lang, kami lang ni Mama ang nasa kwarto. Inuwento ko kay Mama yung napanaginipan ko. Maging siya ay nagtataka. Kasi, dalawang sunod na gabi ko nang nararanasan yon. Pinayuhan ako ni Mama na sa susunod
magdasal muna ako bago matulog. Tumango naman ako. Nagpatuloy pa ang mga kakaibang panaginip ko tungkol kay Lolo. Hanggang sa dumating na ang araw ng libing. Kinagabihan, pagkatapos ng libing ni Lolo, habang naghahapunan kami, ay napatingin ako sa kwarto ni Lolo kung saan siya nahiga ng matagal. Nakabukas ang pinto ng kwarto at kitang-kita ng dalawang mata ko na nandun si Lolo. Nakatayo, nakatingin sa akin at nakalahad ang dalawang kamay na tila may hinihingi. Napayakap ako sa mama ko habang takot na umiiyak. Sinabi kong nakita ko si Lolo na nakatayo sa kwarto niya. Nagtataka naman ang mga tita at tito ko sa kakaibang nararanasan ko. Tanong pa nga ng isang tito ko, bakit sa akin lang nagpapakita si Lolo? Magmula noon ay di na ako humiwalay sa mama ko dahil sa takot. Bago kami matulog ng gabi na iyon, ay sabay kaming nagdasal ni mama na sana huwag na akong takutin pa ni Lolo. Payapa ang gabi habang natutulog ako katabi si mama nang bigla akong ginising ni mama. Pawis na pawis daw ako. Sobrang taas ng lagnat ko at nagdidiliryo. Hindi ko talaga maipaliwanag ang mga nangyayari sa akin. Basta ang alam ko lang ay minumulto ako ni Lolo. Kinaumagahan, habang nag-aalmusal kami, ay naikwento ng mama ko ang nangyari sa akin kaninang madaling araw. Na mataas ang lagnat, pawis na pawis at nagdidiliryo. Hindi pa natatapos mag-almusal ay biglang tumayo ang tito ko sa pagkainan at sinabi niyang aalis muna daw siya at susunduin niya si Goyong Albularyo para maipatawas ako. Mainam na raw yun at nang malaman namin kung ano ba ang dahilan ng mga pagpapakita sa akin ng lolo ko. Bago mananghali ay dumating ang albularyo. Wala nang sinayang na oras. Nilabas ang mga kagamitan niya. Humingi ng isang planggana na may tubig. Sinindihan ng kandila. Nag-usal ng kaunting dasal na siya lang ang nakakaintindi. At saka sinimulan ang pagtawa sa akin. Nang lumabas ang resulta ng tawas, ay gulat na gulat kaming lahat sa sinabi ng albularyo. Na totoong si Lolo nga daw ang nagpapakita sa akin. At ang kanyang kaluluwa ay kasalukuyang nasa matandang bahay. Sa pagpapatuloy ng gamutan, ay may mga ilang bagay na itinanong sa akin ang albularyo. Close daw ba kami ng aking lolo? Sumagot ako ng opo. Madalas daw ba akong pinapagalitan ni lolo? Sumagot ako na hindi po. Nagtanong ulit ang albularyo. May bagay daw ba akong naitago na madalas o importanteng ginagamit ni lolo? Napatigil ako sandali at biglang nag-flashback sa akin lahat. Bigla kong naalala, noong araw na dinala ang katawan ni Lolo sa punerarya, ay naglinis nga pala kami ng bahay. At doon ako tumulong magligpit sa kwarto ni Lolo. Na habang naglilinis, ay napansin ko ang kanyang pustiso
na nasa baso. Dali-dali ko itong kinuha, hinugasan sa lababo at inilagay ko sa aking maliit na sling bag. Ang medyo naguguluhang paliwanag ko sa mamang albularyo. Dagdag ko pa, nabala ko kasing ako mismo ang maglagay nun sa loob ng kanyang kabaong. Kaso, nakatulog ako kakahintay sa labi ni Lolo galing punerarya. At yun, nawala na sa isip ko. Hindi ko na ito nailagay sa kabaong hanggang mailibing na si Lolo. Hiningi ng albularyo ang sinasabing postiso ni Lolo. Ako naman ay dagli ang tumakbo sa kwarto namin para kunin ang sling bag. At tama nga, andun nga ang postiso ng lolo ko. Inabot ko ito sa albularyo at inusalan niya ng dasal. At pinayuhan niya kami na mamayang takip silim. Sa likod bahay ay ibaon daw namin ang postiso ni lolo at magtiri kami ng puting kandila. Sabayan din daw namin ito ng dasal na sana ay matahimik na at wag nang muli pa akong takutin ni Lolo. Ginawa namin lahat ang sinabi ng albularyo. At magmula nga noon ay hindi na ako muli pang tinakot ni Lolo. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po. Isang kwentong katatakutan na naman ang aming naibahagi sa inyo. Kaya't maging mapagmatsyag dahil ang mundo ay puno ng kababalaghan.